Okay, mga paps, ngayon nga pala, ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng valve cover gasket nitong Nissan Sentra GX 2004. So, bali ito is history niyan. Yan, nakikita niyo yung mga tagas. Yan. So, pag may ganyan, possible, nasa valve cover gasket. So, bakit natin kailangan palitan ng gasket dyan? Kasi kitang-kita naman, masama yan. So, kung sira na gasket yan, maaaring pasukin ng hangin yung loob o kung ano mga contaminants, makakasira sa loob ng makina natin. So, ayan mga paps, tignan nyo maigi. May tagas yan. Ayan. Nakikita yung tagas siya rito. Ayan. So, minsan, ginagawa nila, hinihigpitan lang nila yung mga bolt na yan. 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 Meron pa rito. Yan, isa dito. Saka, dito pa. Meron dyan, isa dyan. So, madali lang tanggalin yung mga paps. Pero bago nang tanggalin, minarkahan ko siya para hindi ako malito. Yan. Okay. Simulan natin ito mga paps. Una natin gagawin dito sa mga to, tanggalin natin tong ignition coil niya. Ito lang kadaling tanggalin yung ignition coil niya. Yan. Yan. Dito. Yan. Tanggal ko na. Next natin, ito, pwede tayong gumamit dito ng G's. Ayun. Next natin mga paps, itong hose na. Tapos sa PCV valve natin. Next naman natin, ito. Hugutin natin mga ignition coil natin. Paps, minarkahan ko yan para hindi ako malito. Natin, okay naman. Wala naman mga langis. Yan, di naman basa. Next natin mga paps, ito, yung mga tornilyo. Okay mga paps, natanggal ko na yung tornilyo. Ilang tornilyo yan? 9 na tornilyo yan. Okay? So ang goal natin ngayon is palitan yung valve cover. Bago natin pag napupunasan ko muna itong gilid. Ito mga paps, tatanggalin ko na to. At sungkitin unti-unti. Yan. Try natin siya. Matanggal eh. Yan. Yan na mga paps. Yan na siya.
Ito siya. Ito ipapalitan natin yung gasket mo. Ang papalitan natin, valve cover gasket, ito. Yung rocker arm gasket natin, yun na muna gagamitin kasi wala tayong mabilang supply. Ito. Punasan lang natin yung gilid niyan. So, ayan na. Next natin, since medyo yung gilid niyan, ito, yung rocker, para sa rocker gasket, punasan rin natin siya. Yan. Kasi lalagyan rin natin mamaya yan ng sealant. Ayan na siya mga papi. Ayan na. Mga paps, ayan siya oh. Nakasan niya. Ayan, ayan siya. So, okay lang yan. Linisan lang natin yung gilid kasi yan lang gagamitan natin mamaya ng gasket. So, dito naman tayo sa kabila. Yan, yung natitirahin natin ngayon. Ayan o, lagyan natin ng gasket yan. Ito mga paps yan. Aanihin natin yung gasket niyan. So, ito siya. Ayan siya. Ayan. Yung valve cover niya, tapos ito yung gasket niya. So, tanggalin natin. Tapos, linisin muna natin yung gilid. Tayin ko muna ito mga paps. So, ayan mga paps. Linis na siya. So, ito na mga paps. At, papalitan na natin siya ng gasket. So, ito lang yan. Itong rocker arm gasket, wala ako na biling pyesa, ito pa rin ang gagamitin natin. So, ito siya. Masal lang natin. Tapos, next, ito. Yan. Dahan-dahan lang, baka kasi magamit pa to. Pero sa case nito, ito yung may tagas eh. Dito banda may tagas. Ngayon, gagawin natin, lalagyan natin ito ng beta grade. Dami tayo ng basahan mamaya para pag-desold. Ito yung beta grade.
Okay na to. Hindi ko na punasan yun. Next natin yun. Hindi natin ng beta grade itong mga to, yung mga kanto. Nalinisan ko naman kanina yan. Okay. Okay mga paps. Since tapos ko nalagyan ng ano yan, mga beta gray gasket marker. So, balik na natin to. Ayan. Balik natin siya. Ayan. Check natin yung kung nakasil yung baba. Check natin. Kasi minsan baka hindi tumama yung valve cover gasket natin eh. So, tingin ko naman okay naman siya. So, next step natin, babalik na natin yung mga tornilyo. So, ayan mga paps, babalik na natin yung tornilyo. Siyam yan. Natin dito sa gilid yan. So, okay na siya. Next natin, nahigpitan na natin. Nasa natin yung mga gilid. Yung mga gilid-gilid lang. So, ayan. Okay na yan. Since okay na siya, kabit na natin yung mga hose. Next natin, paps, yung ignition coil. Okay, may number yan, kaya hindi ako malilito. Lagyan ko ng label yan. Okay, paps, next natin, ito, ay yung 4 na bolt. Okay. Okay mga paps. So, ganun lang ka simpleng magpalit ng valve cover gasket ng ng Nissan Sentra GX 2004. So, pag siya, test na natin siya. Dito tumatagas na marami, pupunasan ko yan para ma-observe natin. So, paano mga paps? Sana may natutunan kayo sa video na to. Huwag nyo kalimutan i-like or subscribe yung channel ko. I-hit nyo na rin yung notification bell para kung may updated video ko, makikita nyo agad. Ano mga paps, hanggang sa muli.